Dala ang kanilang resume at lakas ng loob, maagang nagtungo ang job seekers na sina Apple at Onesto sa Capitol Complex para sa local recruitment activity ng Kamsur-Peso, katuwang ang isang manpower agency. Nakabahan man ay determinado silang matatanggap sa vacant job position sa aktibidad. Ayon sa ilang aplikante, malaking bagay ang mga ganitong inisyatiba dahil nababawasan ang hirap sa paghahanap ng mga mapapasukang hanap buhay, lalo na para sa mga matagal nang nag-a-apply. Kasi kumbaga po, parang hindi po siguro ako magkakaroon ng trabaho kasi ang dami ko na pong in-applyan. Tapos wala naman pong natawag sa akin. Kaya, okay naman po. Kaya malaking po sa akin yung malaking tabang po talaga sa akin tong job seekers na to. Actually po, sa mga job hunters, mas dako lang tabang itong hali na mismo sa office kang government office na sinagtataon ng effort para duman sa mga job hunters. Mas madali na kaysa itong iba na mahanap pa talaga o maduman pa talaga mismo sa mismong lugar na kung itong may available na position. So mas madali na din, tsaka gamit na din si social media. Minsan nagpo-post na din ang mga offices kung saan pwedeng naprorbitsaran itong mga araw kaining opportunity. Ang mga mapipiling aplikante ay i-assign bilang store crew sa isang kilalang convenience store na may mga franchise sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur. Mula pa sa Maynila ang manpower provider na siyang opisyal na manpower provider para sa isang nasabing kumpanya. Ayon sa kinatawa ng manpower provider, hinahanap nila ang mga aplikanteng masipag at may inisyatiba at handang matuto. Ayon rin sa kanila, malaking tulong ang maigting na partnership nila sa Peso Kamsur dahil nabibigyan sila ng maayos na venue at mas napapadali ang paghahanap ng mga kwalipikadong aplikante. Actually, it's very helpful with us po in a sense that it fastened or it streamline yung process namin and looking for candidates and reaching out to them, especially yung mga areas na medyo liblib na yung area or the transportation with the candidates medyo mahirap. So it helps us also the candidates, ma'am, na ma-reach yung mga work na ma-deliver namin sa kanila. Patuloy naman ang pagsasagawa ng Peso Kamsur ng mga katulad na recruitment activity bilang bahagi ng pagsisikap ng pamahalang palalawigan ng Camarines Sur na mabawasan ang unemployment rate sa probinsya at mas mailapit ang mga opportunities sa mga residente. Sa pamamagitan ng kahalintulad na aktibidad ay hindi na kailangan pang lumuwas ng Maynila ng isang job seeker. Makahanap lang ng lehitimong trabaho. Actually, first and foremost, pag igwa kita ng mga local recruitment activity na ginigibo-igil sa itong opisina, we assure them na legal itong mga sa itong tinataong trabaho and they will not be victim of illegal recruitment or mga trafficking. So kumbaga, tinatao taman sa industry right information and then siyempre ang right venue na inaapunta ta. Sabi ta nga ni kayan, pag ma-apply ng trabaho, dapat there's a right venue and then right people na kung saan matatabangan ta sinda syempre mas makakatipid sinda sa time, money and effort. And syempre gusto ta din through Governor El Villafuertes programs, we want to assure our mga taga-Camarines Sur na ining tinataotang trabaho disente as in mapapamaraya sa inyong mga career. Richine Boy, CSN.